na all. <laughs> Nakakaalala ng utang. Natatakot mamatay na may utang. Yun po. Hello. Good afternoon po. Happy Friday sa, sa ating lahat. Uh, lalong lalo na sa mga kababayan ko ng mga OFW na nandito sa Saudi Arabia at nasa iba't ibang panig ng mundo na kagaya kong OFW. Um, gusto kong pag-usapan natin is about yung uh, pagkaranas natin kung minsan na sobrang kalungkutan or depression. Ilan po ba sa atin ang nakakaranas ng depression? um, or lungkot or sama ng lo sobrang sama ng loob. Marami sa ating mga OFW ang nakakaranas ng ganito. Yung tinatawag na depression at subrang uh, sobrang lungkot. Bilang OFW experience ko din yung sobrang lungkot. Pero, Pinipilit na maging masaya. Dahil kailangan ipagpatuloy ang buhay. Ginagawa natin tiisin yung lungkot at hirap dito sa abroad kasi dahil mahal natin yung pamilya natin. May pangarap tayo sa pamilya natin. Pero kung minsan ang nakakalungkot, inisip natin lagi ang pamilya natin mga anak natin, mga kapatid natin, tatay natin, yung kailangan nilang, pangangailangan nila. Halos kung minsan nakakalimutan na natin yung sarili natin. Yung para sa sarili natin nakakalimutan na natin. Ang masakit kung minsan, may iba sa atin ng mga OFW. At marami base sa, sa mga testimonya ng mga kaibigan ko hindi lang po ako nagbabasi sa uh, sa mga experience ko na marami sa Pilipinas ang may pamilyang maalala ka lang i-chat maalala ka lang kumustahin kapag malapit na yung sahod Sino po? Ilan pa po sa atin? Sino po ang nakakaranas ng ganyan? Ang sakit, di ba? Nakaka-depress kung minsan. Eh, hindi ka man lang nila makumusta. Kung okay ka lang ba? Kumusta ka ba? Okay ka lang, okay lang ba yung kalagayan mo? Masaya ka ba? Hindi nila yun naaalala kung minsan, di ba? Sakit kadalasan mong maririnig, kadalasan mong mababasa, kung minsan, kailan ka magpapadala. Kung minsan, kumusta ka na ang kasunod? Kumusta na yung hinihingi ko sa'yo? Kumusta na yung pambili ko ng ganito? Yun ang isa sa masakit masakit sa damdamin para sa atin ng mga OFW, diba? <laughs> na tinitiis natin yung sobrang hirap, sobrang pangungulila sa pamilya natin. Pero minsan, hindi nila yung naisip na hirap natin. Ang iniisip lang nila ko minsan is yung ah... Uh, yung perang maipapadala natin. Actually, may isa akong kaibigan. Sa sobrang sama ng loob. Sa sobrang lungkot. Actually, seven years na rin siyang hindi nakauwi ng Pilipinas or more than pa. ah uh, one time tinawagan niya ako. Pero lagi niyang kinukwento na Uh, gusto niya nang umuwi pero hindi siya nakakauwi kasi ganito ganyan hanggang one time naisip niyang magbigti kasi hindi niya na hindi niya na nakayanan yung lungkot yung sama ng loob na nararamdaman niya nang dahil nga uh, hindi malang siya ma-chat na kumusta ko minsan ang kung hindi man lang siya ma-inform kung anong nung nangyayari sa pamilya niya. Kung hindi na grabe, hindi siya hindi sinasabi. Pero minsan na naintindihan ko yung pamilya ko minsan na pag mayroong mga mga importante mga emergency minsan hindi sila nag-inform sila kay ayaw yung minsan ayaw nila na mag-worry ka. Pero may mga bagay talaga ko minsan na hinahanap naming mga OFW yung pag-aalala ninyo yung pangungumusta kung okay pa ba, ba kami kung kumusta na kami hindi yung kukumustahin lang kami kung kailan kayo may kailangan kung kailan nyo kami kung kailan kayo may kailangan sa amin mm, nakikita kasi minsan nakikita ninyong ina-upload namin sa Facebook or sa anumang social media account namin na ang ganda, nakasmile kami ang sarap para ang sarap ng buhay namin. Ang ganda ng ngiti namin, di ba? Pero deep inside, pinipilit namin ngumiti. Kami yung mga OFW na mapagkunwari. Mapagkunwari kami sa mga nararamdaman namin na kunwari, sobrang saya namin, ang saya namin. Pero deep inside, sobrang hirap, hindi nadala namin kasi sa totoo lang miss na miss na namin ang pamilya namin pero pilit namin na pinapakita sa mga tao na masaya kami yun lang po ang part namin na sobrang nakakalungkot na hindi ko alam kung naiintindihan ng iba yun po kaya ng isang kaibigan ko nga na sinasabi ko na tumawag siya sa akin, nagsishare siya, sabi niya hindi ko na talaga kaya. Mas mabuti pang uh, mamatay na lang siguro ako. Sabi niya sa akin, ate, mas mabuti pa siguro. Kasi siguro pag mamatay ako, ma-appreciate nila yung hirap na ginagawa ko dito sa abroad. Siguro maaalala nila ako. Siguro, siguro maiintindihan nila na mahalaga din ako. May nila kung ano rin yung kailangan ko. Sabi niya, depressed na talaga ako sabi niya noong time na yun tinawagan ko siya <laughs> naiyak ako sa sitwasyon niya nakaupo siya sa sahig na hindi mo ma eh, hindi mo makuan maintindihan yung itsura. awang awa ako sa kanya kasi depressed na depressed na depressed na nga siya umiiyak ako, sinasabi ko siya, hayaan mo na. Sabi niya, andito naman kami kung ayaw ng pamilya mo sa amin, sa iyo. Kung hindi nila, hindi kanila nararamdaman mong hindi kanila mahal. Andito pa naman na ah. isipin mo na ate mo ako, ganyan ang sinasabi ko sa kanya. Napamahal ka na rin sa akin, sabi ko sa kanya. Hindi niya 'yun pinapakinggan. Kahit ano-ano na lang na na para maibsan yung sakit na nararamdaman niya sa puso niya para hindi niya maisip na magbigti. Sinasabi ko sa kanya. Alam mo, natawa ako nung huli. Kasi naisip ko kasi mayroon kaming chat room. Mayroon kaming party doon sa room. Nasabi ko sa kanya, ah, huwag mo isipin yun. Mag-enjoy tayo. Dito naman kami mga kaibigan mo. May party pa naman tayo. Maya-maya natahimik siya. Tumigil siya sa kaiiyak. Tapos bigla niyang nasabi, sabi niya, ate, hindi pa pala ako pwedeng mamatay. Hindi pala ako, hindi na ako magbibigti, sabi niya. Natawa ako bigla, na natuwa, kasi parang mayroon siyang naisip na nakapagbukas ng isipan niya. Sabi, sabi ko, bakit? Anong naalala mo, sabi niya? Sabi niya, may utang pa pala ako, ate. Sa isa nating kaibigan, sabi niya, hindi ako pwedeng mamatay kasi haram yun. Kasi sa Muslim daw, pag nagpa, nagpakamatay ka daw, or namatay ka na mayroon kang utang, is hanggang kahit patay ka na, sinisingil ka pa rin. At sa kaharam daw yun, hindi ka daw mapupunta sa heaven. Yun daw yun. Kaya naalala niya na may utang siya, hindi na siya magbibigti. Bigla akong natawa, na natuwa, natawa ako na <laughs> natawa ko na isip ko na sana all <laughs> nakakaalala ng utang natatakot mamatay na may utang yun po ang isang na uh, kakatuwa uh, nakakatuwa sa kanya natawa ako kung dahil kung hindi niya naalala na may utang siya <laughs> magpapakamatay na talaga siya. Lahat ng mga sinasabi ko sa kanya na ganito, ganyan, na huwag kang um, um, isipin mo nun. Baliwala yun. Um, ang inisip niya lang talaga is ang nakapagkuhan sa kanya na parang napigilan niya yung sarili niya na mag-isip na magbibigtit na siya. Kasi parang wala na talaga parang naisip niya na hindi siya mahal ng pamilya niya, walang magmamahal sa kanya, wala siyang kwenta, parang ganun yung kwan, wala yung naiisip niya. Uh, tapos, uh, sabi niya ate, hindi na ako magbibigti. O diba nakakatawa? Na nakakatuwa. Yun yun ang mahirap sa ating mga OFW minsan. Abuti uh, na lang ngayon kasi may mga cellphone, Minsan na uh, nakakatawag tayo sa mga kaibigan, nakapag-share tayo sa mga problema natin, nakikinig sila sa mga um, kadramahan natin sa buhay, na yun yung nagpapaluwag, nagpapagaan sa mga nararamdaman natin. Kung mayroon tayong mga kaibigan na handang makinig sa mga kadramahan natin o sa mga sama ng loob natin, yun lang din ang maganda doon. Ang hirap kasi kung minsan kung minsan sa ating mga OFW kadalasan is parang kung lalo na yung nagtatrabaho pa sa bahay. Wala kang makausap kung mag-isa ka lang sa bahay kung minsan. Yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, yung ikaw lang mag-isa nakatulong wala kang kasama tapos nagkaroon ka ng problema, yun ang pinakamahirap. Kasi parang pasan-pasan mo, -pasan, wala ka malang mapagsabihan, wala kang mapaglabasan ng sama ng loob. Uh, na experience ko po talaga yan kasi noon nagtrabaho ako sa Kuwait. Bawal noon ang cellphone. Bawal ang cellphone yun ang pinakamahirap noon pero natiis ko yun dahil iniisip ko lagi kapakanan ng pamilya ko dahil noon gusto ko mabuo yung pamilya ko pero it's so sad kasi pag uwi ko ng Pilipinas bis na mabuo yung pamilya ko is tuluyan na siyang nawasak yun ang ang mahirap kaya sana po sa mga pamilya, mga anak, mga kapatid, mga magulang. Kung mapanood nyo po yung video yung ginawa ko, sana po maalala niya yung mga anak nyo, kapatid nyo, or magulang nyo, na kahit wala kayong kailangan, kumustahin nyo po sila. Iparamdam nyo po na mahal nyo po sila. Iparamdam nyo po na mahalaga po sila. Kasi yun po ang isa sa nagpapalakas at nag-i-inspire sa, sa amin ng mga OFW na malayo sa pamilya na lumaban kahit gaano kahirap ang buhay dito sa abroad. Kaya, sana po uh, yung video na to is makapagbukas ng isipan na sa mga isipan ng ating mga kababayan na nasa nasa Pilipinas na ang mga mahal nila sa buhay is nasa abroad. Kasi ang buhay po dito sa abroad is hindi po biro. Hindi po basta-basta. dalo -basta. Uh, na po yung mga nagtatrabaho sa labas. Hindi po biro yung nararanasan namin nararanasan lalo na yung mga lalaki na nagtatrabaho sa mga construction sobra din po ang hirap na dinadanas nila lalo na sa panahon ng tag-init at panahon ng taglamig kaya po kumustahin nyo lang po sila iparamdam nyo po na mahal nyo sila mahalaga sila na nag-aalala kayo sa kanila hindi lang po kukumustahin nyo lang po sila kung may kailangan kayo iparamdam nyo po na mahalaga sila para po magkaroon sila ng inspirasyon na paglabanan ang hirap at lungkot dito sa abroad. Marami pong salamat hanggang sa susunod. Uh, paki subscribe po yung channel ko, Chi Bayan Vlogs, para maging updated kayo sa mga, sa mga video na susunod na gagawin ko. Marami pong salamat. God bless po sa ating lahat.